A mi inolvidable y amadísimo amante, le dedica este retrato su apasionada. Tamis. Ito ang mga salitang isinulat ni Leonor Rivera kay Jose Rizal sa likod ng isang larawan noong 1880. Naayon sa mga historiador ito sa wikang Filipino ay, "Sa aking hindi malilimutan at pinakamamahal na kasintahan ay inialay ko ang larawang ito. Ang iyong tapat na tainis." Tainis ay ang ginagamit na pangalan ni Leonora sa kanyang mga sulat para kay Rizal. Sabay-sabay nating kilalanin si Leonora Rivera na sinasabing pinakadakilang pag-ibig ni Jose Rizal at kanyang inspirasyon sa karakter na si Maria Clara sa kanyang nobelang Noli Mi Tangere. Si Leonora Rivera Kiping ay ang childhood sweetheart ng pambansang bayani ng Pilipinas na si Jose Rizal. Si Rivera ang pinakamalaking impluensya sa pagpigil kay Rizal na umibig sa ibang babae habang naglalakbay si Rizal sa labas ng Pilipinas. Ang ama ni Jose na si Francisco Mercado at ama ni Leonora na si Antonio Rivera ay magpinsang buo. Si Leonora Rivera ay ipinanganak noong Abril 11, 1867 at siya ay mas bata kay Rizal ng 6 na taon. Ang mga Rivera ay kabilang sa mga mataas na uri ng pamilya noon tulad din ng mga Rizal. Sa panahong iyon sa Pilipinas, kailangan mo ng koneksyon sa gobyerno at sa simbahang Katoliko para maging kasingyaman ng mga Rivera at Rizal. Isang mahalagang issue na kalaunan ay gumanap ng papel sa pagwawakas ng pakikipag-ugnayan nilang dalawa. Ayon sa historia na si Austin Coates, si Rivera ay maganda, may malambot at kulot na buhok, dimples, at may magandang boses sa pagkanta. Siya ay matalino at marunong tumugtog ng piano. Siya ay reserbado at malambot ang pagsasalita, na ayon kay Rizal ay mga huwarang katangian ng isang babae. Ganito ang idealisasyon ni Rizal kay Leonor, kaya na-immortal niya ito bilang Maria Clara sa kanyang dalawang nobela, ang Noli Mi Tangere at El Filibusterismo. Nag-aral si Rivera sa Colegio de la Inmaculada Concepción de la Concordia, na mas kilala bilang Colegio de la Concordia o simpleng La Concordia. Ito ang parehong paaralan kung saan nag-aaral ang mga kapatid ni Rizal. Nasa 2 taon na si Rizal sa pag-aaral ng medisina sa Universidad ng Santo Tomas sa Intramuros nang makilala niya si Rivera. Boarder siya sa bahay ng mga magulang ni Rivera. Ayon sa mananalaysay na Pilipino na si Ambeth Ocampo, nagkita si Rizal at Rivera noong 1880 at napagkasundo ang magpakasal sa parehong taon. Si Jose ay 19, si Leonor ay 13. Maraming tao ngayon ang magtataas ng kilay sa napakaagang pakikipag-ugnayan na ito. Ilang magulang ang papayag na pumasok sa isang relasyon ang isang menor de edad, higit pa sa isang pinsan na teenager na hindi pa nakapagtapos ng pag-aaral, upang ilagay ang makasaysayang konteksto sa kanilang pakikipag-ugnayan. Gayunpaman, ito ay ginawa hindi dahil sa matinding at hindi makontrol ng mga hilig, ngunit dahil sa pagiging praktikal. Pamilyar na tayo sa mga tradisyonal na kagawian ng panliligaw ng mga Pilipino noong nakaraan, kung kailan, upang patunayan ang kanilang katapatan. Ang mga lalaki ay nagsasagawa ng manumanong paggawa at iba't ibang serbisyo at nag-aalok ng pinakamamahal na hayop sa bukid sa pamilya ng magiging nobya. Kakailanganin ang pagsisikap ng isang buong pamilya upang magbigay ng gayong parangal. Ngunit, si Jose Rizal ay hindi nagsibak ng kahoy para sa mga Rivera at hindi rin siya nag-alok sa kanyang pamilya ng kalabaw sapagkat mayaman ang mga Rivera. Inalis ng mga mayayamang pamilya tulad ng mga Rivera at Rizal ang mga tradisyonal na gawaing panliligaw na ito na malamang na nakita nilang hindi nararapat. Bilang kapalit ng hirap sa trabaho at kalabaw na kailangang ihandog ng mga lalaki sa pamilya ng kababaihan para magpakita ng katapatan at pangako, kinailangan nilang pumasok sa napakahabang pakikipag-ugnayan. Sa kaso ni Rizal at Rivera, ang kanilang pagsasama ay tumagal ng higit sa 10 taon. Ngunit hindi natanggap ni Rizal ang pahintulot ng mga magulang ni Rivera na sila ay ikasal. Ang mga miyembro ng mataas na lipunan ay inaasahan na pumasok sa napakahabang pakikipag-ugnayan upang patunayan ang kanilang pangako at pasensya, habang ganap na walang katiyakan na ang mga magulang ng kababaihan ay papayag na magpakasal. Sapagkat ang mga magkakaugnay na relasyon ay kinasusuklaman ng lipunan ngayon bilang sa mga magpinsan na umiibig sa isa't isa, hindi ito isang seryosong issue sa nakaraan. Ayon kay Ocampo,
Inilihim lamang nina Rizal at Rivera ang kanilang relasyon upang hindi sila kulitin ng kanilang mga pinsan. Walang binanggit tungkol sa immoralidad o incest. Sa katunayan, ang tanging pagtatalo ni Ginang Rivera laban sa relasyon ni Rizal sa kanyang anak ay ang katotohanang nagdulot ito ng panganib sa impluensya at kapangyarihan ng pamilya Rivera. Kahit sa simula, ang relasyon ni Rizal at Rivera ay tila estratehiko. Ang pag-aasawa ng dalawa ay mag-ingat sa yaman ng dalawang pamilya na hindi matunaw. Matapos mailathala ni Rizal ang kanyang malawakang pagpuna at kalapastanganan sa kanyang nobelang Noli noong 1887, naging mainit siyang puntirya ng mga otoridad ng simbahan at gobyerno. Kaya noong 1891, ang kanyang buong pamilya ay pilit na pinaalis sa mga lupaing prele na kanilang inuupahan. Hindi iyon ayon para sa mga Rivera. Ito rin ang dahilan kaya pinilit ni Francisco Mercado, ama ni Rizal, na lumayo siya sa mga Rivera. Sa panahong ito, ayon kay Ocampo, ang pagkakaroon lamang ng mga liham ni Rizal ay naging batayan para sa pag-uusig. Maraming sulat si Rivera na natanggap mula kay Rizal. Sa parehong taon na inilathala ang Noli, lumipat ang mga Rivera mula Intramuros patungong Dagupan bilang pag-iingat sa kaligtasan. Ang isa pang isyu na naglaro sa pisikal na paghihiwalay ni Rizal at Rivera ay ang kasunduan na ginawa ni Rizal sa kanyang kapatid na si Pasiano. Sinabi ni Ocampo na nagkasundo ang magkapatid na ialay ang kanilang buhay para sa ikabubuti ng Pilipinas at para dito, isa lamang sa kanila ang magpapakasal. Pinunduhan ni Pasiano ang pag-aaral ni Jose na kinumbinsi ang kanyang sarili na hindi para sa kanya ang pag-aasawa kung siya ay naghahanap ng mga reforma para sa bansa. Ngunit natigil ito pagkatapos magkaroon ng tensyonal na bangayan. Idinetalya ni Ocampo kung paano nagpumilit si Rizal noong una na pakasalan si Rivera. Hanggang sa nagalit si Pasiano at sumigaw, iniisip mo lang ang iyong sarili. Nagalit si Jose, inimpake ang kanyang mga bag at naglayag patungong Europa. Nang dumating si Rizal sa Europa noong 1882 o 1883, agad niyang sinulatan si Rivera. Wala siyang natanggap na tugon. Sumulat siya muli sa sumunod na taon, ngunit wala pa ring natanggap. Inakala ni Rizal na galit si Rivera sa kanya, ngunit lingid sa kanilang dalawa, si Ginang Rivera ang humarang sa kanilang sulat sa tulong ng isang kartero na sinuhulan niya. Dahil dito, tinanggap ni Leonor ang panukala ni Charles Henry Keating, isang inhinyero ng Britanya na nagtrabaho para sa Ferrocarril de Manila y Dagupan para sa development ng Philippine National Railways. Ayon kay Ambeth Ocampo na noong 1890, habang nasa palengke si Ginang Rivera, ang isa sa mga kartero ay nagalinlangan tungkol sa kanilang kasunduan. At ang isa sa mga liha ni Rizal ay aksidenteng naihatid sa kanyang anak na babae. Natuklasan ni Leonor na mahal pa rin siya ni Rizal. Hinarap ni Leonor ang kanyang ina at sa bandang huli ay ibinigay din sa kanya ang mga hindi pa nabubuksan na liham mula kay Rizal na umabot ng 3 taon. Isinulat ni Ocampo na hindi na maaring umatras si Rivera sa kanyang pakipag-ugnayan kay Keating na pinangakuan niyang pakasalan. Kahit na alam na niya ang katotohanang mahal pa rin siya ni Rizal. Tahimik pa rin siyang nagpakasal kay Keating. Nagtakda siya ng 2 makabuluhang kondisyon para sa kanyang kasal kay Keating. Una, na hindi na siya muling aawit o magpapatugtog ng anumang musika. Pangalawa, na ang kanyang ina ay kailangang manatili sa kanilang bahay pagkatapos maikasal. Ibinahagi ni Ocampo na sinunog umano ni Rivera ang lahat ng mga sulat ni Rizal at tinahi ang abo sa tela ng kanyang damit pangkasal. 23 anyo si Rivera nun siya ay makasal kay Keating. Ipinanganak niya ang kanyang anak na si Carlos sa parehong taon. Nakakabigla ang balitang ito kay Rizal dahil mahigit 10 taon na silang magkasintahan. Labis na nasaktan at nadurog ang puso ni Rizal nang malaman ang balita mula sa kanyang mga kaanak. Bago ipatapon si Rizal sa dapitan, binisita niya si Rivera sa Dagupan at pinagalitan ito dahil sa pagpapakasal sa iba. Nagmadaling umalis si Rizal matapos himatayin sa harapan niya si Leonor. Noong Agosto 23, 1883, namatay si Rivera Keating habang ipinapanganak ang kanyang anak na babae na namatay din. Sa parehong buwan, ang ina ni Rizal at ang 2 sa kanyang mga kapatid na babae ay agad na naglakbay sa dapitan upang ibalita sa kanya ang pagkamatay ng kanyang pinsan.
Ayon kay Ocampo, nagkulong si Rizal sa loob ng kanyang silid at nag-isip ng isang buong araw. Si Rizal ay may itinabi na piraso ng malambot at kulot na buhok ni Rivera bilang isang alaala ng kanyang pinakamamahal. Dito nagtatapos ang pag-ibigan ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal at ng kanyang pinakadakilang pag-ibig na si Leonor Rivera.